Kayo po yung magde-deliver ng ano? Ayan na po. Ito po. Ayan na. Ayan guys, dumating na yung ano, mga vlogging equipment ko. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So ngayon, hinihintay tayo mga items na di-deliver na sa atin ngayon. Ito yung mga in-order ko na mga vlogging equipment katulad ng camera, ring lights, tsaka mga tripods para sa pag-vlog natin. So ngayon, sa alas 12:30 na, wala pa yung deliver. So antayin natin na kaunti, baka dumating na. Sa nga pala, pagkatapos natin ma-receive yung mga vlogging equipment, i-review natin yung camera tulad ng special features niya tsaka mga specifications. So tara na, samahan niyo ako. Kayo po yung magde-deliver ng ano? Ayan na po. Ito po. Ayan na. Ayan guys, dumating na yung ano, mga vlogging equipment ko. Camera, tripod, ring light, saka yung ano, bahala na. Yung camera. Ito yung pagkain mo. So, magkano po lahat yan? Compute na lang. 2766. 2766. Wait lang po. Ayan guys, na-receive ko na yung mga items. So ngayon, ang gagawin naman natin ay unbox natin yung mga items. So samahan nyo ako. Una naman natin ngayon ay unbox natin itong mga item. Check natin yung mga item na to kung gumagana ba nung once na ma-receive natin. Kasi ito yung item na to, kailangan ma-check within 7 days. 7 days lang yung guaranteed return. Kung may problema, pwede natin isang return sa seller.